Daday, danakon. Ay na, mayat tadakan ni Chay. Ay na, apo anak. Anya man dati kalukman nga naramid mo, Diyos kulaan niya. Awan mo, daday. Awan mo't adadi nga, timawag ni mamu anak. Inungtan na kakanaw. Madimot, daday. Madimot adadi nga, anya yung paramid na dyan ti subject yung nga Pilipinaw. Kunana, daday, agaramid ka mo ikano ti essay. Nga may panggap ti alaga mi nga hayop. Oh, kaya baka hang ka mga nakasuratan, iso nga pinagungtan na ka. Aman mo't, daday. Uman mo't adadi nga, tampay ko magarod nga nagungay, kung nakasurat ka. Ay na, puwid sign. Sige man, naruwar mo man dyan naramid mo, tabasaan man. Ay na po, Idsel talang kalkalukwan, tibubram, Diyos bilaan nyo ha. Atay na, daday. Nawala ang aking pusang mataba. Oo, mait. Kaya hinanap ko ito. Mm. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Maminan mo ngayon surat di ming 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 dita. 500, daday. Uy, paano di ming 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 din surat now? Kung daday. Inapoy saan, nagluko ka nga ubay nga. Kaya maituloy ko pa'y daday. Ano ba naman tayo? Kakabsat, itata surwang kayo, no kasa no, iti dumawat, iti paggatang, iti arak, kadag iti asawayo, nga haandang nga agong ungay. Kastinay. May kayo Ay, bakit? Data ka magkaya. Papadawa man ti paggatang ti may nga bilog. Please. Yung ako lang kay nagladaw ka mga nagibagan. Nagbayad akong tilinding katat, ang sapadang may nagsingit. Kastyay? O, nisong awang kwartatan. Bakit? May isa lang nga bilog. Data lang. Please. Ay, ako mo nila kay gimatangak pa'y tigasol, bagas, asin, mantika. Ngatang ko tipang kusinan na kay isong awan na batin, awang kwartatan. Sige na bakit? May salang talaga. Las ato yun bakit? Las nga bilugin bakit? Please, no. Ikatangan na kata, madekto gininuman bakit? Please. May salang bakit? Awan mo rin na kay, taging matang pa'y ti diaper, kingatas di puto mo. Isong awan talaga na bati. Ang kasyay? Nahuto. Bakit? Sa pinagpintas ka, please. May salang nga talaga nga bilog. Las, bakit? Please. Sige may salang talaga nga bilog. Bakit? Awan ko na lagarodon. Awan ti kwarta! Naibos ko na lagarodon, di ka makawawat.